Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman po sa another episode ng ating vlog na kung saan ang topic po natin for today ay tungkol sa katanungan ng subscriber natin regarding sa kuto. Kung paano daw ba natin malalaman na yung manok natin ay makuto siya. At sakaling may kuto siya, ano raw ba yung pwedeng igamot? At paano daw ba ito i-apply? Uh, malalaman po natin, mapapansin po natin na ang manok natin ay may kuto. Kapag pumasok po tayo dun sa kanilang uh, housing, sa kanilang kulungan, pag dumikit po tayo doon, maya putay nakakaramdam po tayo ng ano, parang makate. Tayo mismo yung kinakate na parang may gumagapang sa katawan natin na maliliit na hindi po nakikita sa sobrang lit po nila. Ngayon naman kung sakaling hindi natin maramdaman dahil iba-iba rin yung level ng sensitivity natin, doon naman natin tignan yung ating manok. Kapag yung ating manok ay kamot ng kamot, palaging nanunuka, tinutukan niya yung katawan niya, halos namimilipit na yung kanyang leg sa pagtuka, pag-abot sa parte ng kanyang katawan na makate. So, isa rin pong sign yan na ano siya, marami siyang uh, kuto. ano po ba yung ano uh, kailangan gawin ayan so ang kailangan po natin gawin ay pwede po natin silang painumin nung ivermectin yung ivermectin na yan ay actually originally gamot po yan ng baboy pero na discover po nila na very effective po siya sa kuto ipapainom po natin yan sa ating mga alagang manok gaya ng ganun din sa pagpapainom natin ng vitamins at antibiotics so merong isang umaga na nakaschedule tayo para magpainom ng uh, ivermectin para pag nainom ng manok natin yan, yung kuto kapag sumipsip sila ng dugo ng ating mga manok, syempre very active yung ivermectin sa katawan ng ating mga manok. Instant po na mamamatay uh, yung mga kuto sa katawan ng ating uh, manok. Usually po kasi yung mga kutong yan, andun po yan sa kasuluk-sulukan ng mga balahibo ng ating mga manok. Kaya nga po sa ano yung sa manok pang sabong pinapaliguan natin sila meron po tayong shampoo pamatay sa mga kuto kaya lang itong mga RTL natin ay pwede rin naman natin silang paliguan kapag very minimal lang yung ating mga alaga kaya lang paano kung halimbawa libo isang libo limang libo sampung libo ano mapapagod po tayo sa uh, ano pagpapaligo lang ng mga manok natin ano na isa-isa tapos minsan rin po hindi rin advisable na paliguan sila lalo na kapag sila ay nangingitlog na kasi Kapag sila ay nagpumiglas, may possibility, malaki yung chance na sila po ay mabasagan ng itlog. Kaya hindi po gaanong advisable na paliguan natin. Kasi pag magpapaligo tayo, ilulublob natin sila sa balde na may uh, gamot, yung may shampoo na pang anti-kuto. Much better na painumin na lang natin sila ng ivermectin. Ang dosage punon nun ay 5 ml per galon. Kung paano yung ginagawa nyo sa vitamins at antibiotics Ganon din po yung uh, pagtimpla dyan. And then, ipaubos nyo mabuti. And then, pag naubos na nila yan sa umaga, kahit na i-flush nyo lang yung mga natitira, and then, magdagdag na po kayo ng plain water. Ayan. And then, uh, ulitin nyo po ulit. After 2 weeks. Nakikita nyo naman po kung medyo yung mga manok ninyo ay guminhawa, hindi na sila kamot ng kamot. Pero kung ganun pa rin, pwede nyo pong ulitin after 2 weeks. Ayan. Pero based on our experience, uh, basta ivermectin yung ginamit ninyo ay very effective po yan. So sana nabigyan ko na naman kayo ng idea regarding sa... Uh, pag-aalaga, mga health tips regarding sa paitloging manok. Kita-kita so, po ulit tayo sa mga susunod nating uh, video. Once again, ito po ang inyong kaibigan, ang inyong kamanukan. Walang iba kundi si Mang Mags na nagsasabing mabuhay po tayong lahat and uh, God bless. Thank you. <coughs>